Okay, ready na ba ang caller natin? Hello, hello. Hello? Hi, ano pangalan mo? Tintin po. Tintin, taga saan? Taga Pasig po. Sige, anong may paglilingkod natin kay Tintin? Pwede po bang patawagan niyo po yung boyfriend ko? Sino? Ako po yung si Lloyd, yung nag-text sa inyo kasi hindi niya po nasagot. Si Lloyd. Si Lloyd. Ang boyfriend mo si Lloyd? Apo. Ikwentuhan mo kami, anong nangyari sa inyong dalawa? Di ko alam doon kasi di na siya nag-text sa akin, pati nag-chat. Bakit? Di ko alam. Nagulat nga ako kung bakit ganun. Ano bang kwento ng love story ninyo? Saan kayo Kwento mo naman. nakita? Oo, para maintindihan namin, te. Hindi, bigla na lang tawag ng walang ano. Hello. Kasi Di po ba? 2 years and 3 months na po kami. Tapos, yung isang araw lang, nagkakausap pa kami, ang sit-sit pa namin. Tapos yung pag-uwi ko na lang, yung pag-uwi na namin, kasi hinatid niya ako sa bahay namin, kasi legal po kami. Biglang kinabukasan, hindi na siya nag-text sa akin, pati nag-chat. Di ko alam kung bakit. Okay. So, bigla-bigla na lang, ganon? Opo. Wait Hello? lang. Hello, good evening. Pwede po kay Lloyd? Tulog po. Sino to? Girlfriend po. Girlfriend ka ni Lloyd? Opo. Kailan pa? 2 weeks. Ha? 2 weeks na po. 2 weeks pa lang Opo. kayo. Eh, teka lang. Di ba may girlfriend si Lloyd na iba? Ha? Wait lang ha, may kakausap sa'yo. Hello, te. Hello. Ayan, sige, mag-usap kayo. Hello. Sige. Hello? Si Lloyd. Tulog na, bakit? Sino ba to? Kaloka Girlfriend niya, kaso break na kami. Ha? Gusto ko lang siya makausap. Tulog na po. Girlfriend niya. Anong pangalan mo, te? Erika po. Erika, alam mo ba na mayroon siyang girlfriend bago ikaw? Break na daw po sila. Ah? Oh, totoo ba yun, ate? Break na pala daw kayo eh. Magkaaway lang kami noon. So, hindi kayo nag-break? Hindi, parang gano'n na rin. Nag-break kaso di ko maintindihan. So, hindi ka sure kung nag-break kayo? Opo. Break na kayo, te. Asan Dahil may ba yan bago si, na ngayon. Gisingin nga yan si Lloyd. Kakagulo dito, pakigising oh. Wait lang. Sige, gisingin mo yan na ano dito. Wait. Ano ka dyan? Tumatawag sa'yo. Suspense. Dali na. Kayo na. Ano kaya ang Ay, mangyayari? sinasabi mo nakakaya. Girlfriend ka daw niyan. Sinasabi niya itong baliw mo to. Gisingin si Lloyd, huwag mo kaintindihan. Wala ko sa inyo. Ano ba to? Sino ba to? Gigisingin ko na mo. Tignan mo. Palit mo ha. Ano ba yun dyan? Binaba ni ate, natakot siya. Ate Erika, Hello? binaba ni ate. Pwede ba makausap si Lloyd na maliwanagan kami? Ayaw po tumayo eh. Hampasin mo. Live-in ba kayo? Wala daw po siya kilala na Nakakapagsalita pala siya. Idut-dut mo ang telepono sa tenga niya. ayaw po magsalita dito eh. Abnormal to eh. Sampalin mo! Kayo ba ay live-in? Tumayo ka. Bawal magmura! Buhusan mo ng tubig! Hello? Mga kaibigan, nais po natin malaman kung ano ang mangyayari sa love story nito. Bakit ayaw magsalita ni Lloyd? Bakit nga ba? Ate Erika, Hello? nagising mo na ba si Lloyd? Ayaw po talaga tumayo eh. Wala daw po siya kilalang ex eh. Nagsisinungaling siya. Ang sabi niya sa'yo, break na sila, di ba? Hindi ba? Opo. Kaso Naniniwala, matagal na. naniniwala ka bang break na sila bago ka pumasok sa buhay niya?
kasi ako niligawan eh. Sigurado ka bang ikaw lang ang nililigawan ng panahon yun? No, hindi ko po alam. Pero lagi po kasi siyang nasa bahay. Araw-araw ba siya nasa inyo? Baka kapag Gabi-gabi hindi mo alam pag uwi niya, iba ang tinetext niya sa kanyang cellphone. Ayaw! Hindi ba? Sa akin po yung cellphone niya. May isa siyang cellphone. May secret phone. Dalawa ang phone niya. Punyeta kong lalaki na to eh. I-break ko na to eh. Sandali lang! Hindi namin gusto magulo ang inyong love story. Ngayong tumawag na si ate na nagkiklaim na siya daw ay jowa. Tintin, ba't mo binaba? Tumawag po yung mama ko sa cellphone. Huwag mo ibababa ngayon. O, ito na, Important. mag-usap na kayo. Rambula Sige na! po. Hello, Hello? Erica? Hello? Si Tintin na yan. Mag-usap kayong dalawa kung ano nangyari. Hello? Hello? Uy, gisingin mo si Lloyd. Gusto ko siya makausap. Ano ba? Ayaw niya nga sumayo. Nakakaloka. Eh, di wag mo patayuin. Ibigay mo ang cellphone habang nakahiga. Ano ako pagigising dyan? Kaya naman layo-layo niya, di ba? Eh di kung gusto mo, pumunta ka dito. Round 1! Fight! Ikaw nakaisip eh. Di pumunta ko. Ano? Naman ko sa'yo. Hoy, Tintin. Ang sabi ni Erica, 2 months daw niligawan siya ni Lloyd. Kaya imposible daw na kayo pa nun. Dahil araw-araw daw si Lloyd nasa bahay nila. Di ba, Erica? Sabi mo? Opo. Oh, At paano yun? nandito po ako ngayon sa bahay ni Lloyd. Oh. Paano yun, Erica? Ay, paano yung Tintin? Kasi tinatanong ko yung tropa ni ni Lloyd. Ang sabi, Si Rachel. ang sabi kasi, wala daw si Lloyd na pinapupunta dun sa bahay nila. Kay Rachel ka nagtatanong, eh lagi ko kasama si Rachel. Sinungaling yun. Oh. Alam mo, Ano ka ngayon? ang makakasagot nito si Lloyd eh. Bakit ba ayaw gumising yan? Tulog Kakabusta. mantika kasi yan si Lloyd eh. Pagkasama ko, tulog mantika. O, paano yan? Alam mo, ang mahalaga dito, nalaman natin, Tintin, na si Lloyd at Erica ay nagli-live-in na. Anong masasabi mo doon? Aasa ka pa ba? O, mag-goodbye ka na. Goodbye na din. Pag-iisipan ko. Pag-iisipan mo, ilalaban mo pa rin? Siyempre, hindi pa naman sila matagal eh. Kami matagal na Ay, eh. taray. Erica, ano masasabi mo doon? Ilalaban daw niya si Lloyd. Ay, ewan ko na lang. Ikaw ba, Erica, gaano mo kamahal si Lloyd? From 1 to 10, ilan? Wait lang po sabi po kasi nag-ikwento po kasi sa akin lagi si Lloyd. Yung muling ex niya daw po, abnormal daw po yun. May sira daw sa ulo. So, Tintin, may sira ka daw sa ulo, abnormal ka daw. From 1 to 10, gaano ka ka-abnormal? Di totoo yun. Sinungaling naman yun. Okay, from Siyempre, 1 to 10, gaano ka sinungaling si Lloyd? Erica, sabihin mo sa akin. Po? Oo, grabe. Ito yung tanong, from 1 to 10, Erica, gaano mo kamahal si Lloyd? Sige pa siya iniisip niya. So, ibig sabihin, Erica, kahit sabihin ni Tintin na sila pa rin at ilalaban niya, wala kang pakialam. Wala na po akong pakialam. So, ang ibig sabihin nito, Erica, palagi ka niyang sinasagad kasi sagad na sagad na pagmamahal mo. Sagad ba, Erica? From 1 to 10, gaano kasagad ang Siguro pagmamahal? nagbubumtarat-tarat na yan. Kaya sagad na sagad. Gaano kasagad ang pagmamahalan, Erica? 9. 9 kasagad. Nung nasa iyo pa siya, Tintin, gaano kasagad ang pagmamahalan nyo? From 1 to 10? 100%. 100%. So, ramdam na ramdam mo, Hanggang 10 lang sabi, hindi 100. Hanggang 10 Nasira lang ka daw. talaga sa utak mo. Okay, round 2. Huwag tayo masyadong mainit, okay? Tintin, ang tanong ko sa iyo ngayon, gaano mo ipaglalaban si Lloyd? So, paanong paraan mo siya ipaglalaban? Wala akong maisip, naiinis ako sa Lloyd. Punyeta yan eh. Ayon. Eto, Erica, gaano mo ipaglalaban si Lloyd? Hindi siya mapupunta kay Tintin.
Kahit anong gawin niya, hindi na siya babalik doon. Ang taray. Hindi na siya babalik doon. Pag lalaban mo, di pa pag lalaban mo yung gano'n, 2 months pa lang kayo. Correct lang po, tay. Baka At kami matagal na eh. 2 years na, 2 years na. Sige, mag-away kayo. Bakit kayo pag lalaban eh, 2 months pa lang kayo, bakit alam mo na ba lahat na ugali niya? Sige, Tintin, ano ang bulok ni Lloyd? Na ugali. Pa? Ano? Ngipin. Oo. May bulok ba siya? Bagang. Sabi mo, Front teeth. sabi mo, Tintin, matagal na kayong magkarelasyon ni Lloyd, di ba? Ano ang pinakabaho niya? Hininga. Totoo ba? Hindi pa ako bango yun, no? Ang taray. So, wala siyang baho. Kahit yung ano niya, mabango? Wala, kaso nga lang laging sinungaling, palamura, din. So yun ang baho niya. Ha? Okay, so tapusin na natin to. Dahil mukhang pareho niya namang ipaglalaban si Lloyd na natutulog ngayon at ayaw gumising habang kayo nagra-rumble para sa isang lalaki. Okay. Gisingin nyo na lang si Lloyd. Sa pagbabalik namin, tatawagan namin kayo ulit. Para sa round 2! Okay? Standby Kailangan magising si Lloyd. Sige po. Okay, sige. Walang Meron matutulog. kayong 5 minutes para gisingin ng lalaking yan. Okay? Kung gusto niyo talaga ipaglaban, gisingin niyo. Okay? Sige. Sige. Bye. Your timer starts now.